Good afternoon guys, welcome back to our channel. So ngayon tuturuan ko po kayo kung paano mag manual alignment. Ito naman po ay guide lang for emergency situation. For example, nagpalit kayo ng gulong or kung kayo nagpalit ng tie rod, at least alam nyo kung paano mag-adjust, paano mag-align. Kung halimbawa na sa vacation kayo or long drive, yun. Kung nakita nyo kasi na nyo, tabi niya ang manibela nyo pag bumabiyahe, at least marunong kayo mag-adjust para pag pabalik na kayo ng galing sa vacation, naayos na yung manibela. So ito guide lang po kasi kung ano lang, talagang pang emergency lang. Kung wala naman, syempre pwede kayong dalhin nyo sa mga wheel alignment na shop. Pero actually ito effective din to, halos same lang naman, pero syempre iba yung sa wheel alignment shop talaga kasi may mga machine yun So tuturuan ko lang muna kayo. Ang pinaka-importante dyan, maglagay kayo ng dalawang paglalagyan nyo ng tali ito sa unahan tsaka doon sa dulo. Gagamitin nyo tali or kaya ako tangse kasi yan yung available ko. So maglalagay lang kayo. I-set up ko muna. So ayun guys, naka-setup na tayo. Meron din sa unahan at meron din sa dulo. So ang pinaka-importante dyan before kayo mag-adjust, yung manibela. Dapat isentro nyo yan. Naka-straight dapat ang gulong, tapos sentro yung manibela. Kasi yung manibela yung babasihan natin. So ito, na-straight na siya. So pwede na tayo mag-umpisa sa adjustment. So ang gagawin natin dito guys, ito, yung ginamit yung tali, kung ano man yung tali o tangse, gusto tasahin tangse, make sure na hindi siya sasayad sa gulong. Ayan, ito dyan, naka free yan, hindi yan nakasayad. Ayan o, kasi pag sinayad mo yan, hindi mo kukuha yung tamang sukat. So ang gagawin mo dyan, adjust mo lang to. Kung gusto, medyo malayo, adjust mo lang. Ang pagkukuha na natin ng tamang sukat, yun sa likod, kasi align po yun. Ang ina-align kasi itong harap, kasi ito po yung may tie rod, may tie rod, may rack end, tapos may ball joint. So dito ito ang ina-align. Yung sa dulo kasi aligned na yon. So doon tayo kukuha ng tamang sukat. Tapos ganito po ang tamang pagkuha ng sukat dito. Ayun, isa pa pala sa dapat tandaan, yung tangsi nyo o kung ano man yun, kung ano yung tali nyo, make sure na nasa gitna siya. Gitna siya ng gulong. So ang pagbabasahin nyo itong hub. Ayan. Ito nasa gitna siya ng hub, pati sa kabila ganun din. So ganun yung gagawin nyo. Tapos para paano tayo mag-align, ano lang po, ito sukatin nyo. Ito sa pinakagilid ng mags o kaya rim, diyan kayo magsukat. Yan yung ipapantayin nyo. Kailan magpantay itong dalawa. Yan, pagpantayan dalawa, sabihin yun ang papantayin mo na doon, sabihin pantay na rin yung doon. Ang i-adjust na natin ngayon, susukatin natin yung kabilang gulong. So halimbawa ito, adjust ano natin, pinakagilid po ito, pinakagilid, hindi dito. Ito yung pinakagilid mismo ng, kung mags man yan o rim, dikit nyo sa tangse, tapos sukatin nyo. Halimbawa ito, and halimbawa ito ay, ayan, adjust natin, gawin natin 4, masyadong malayo. Mas maigit kung dalawa kayo, pero kung ikaw lang mag-isa, kung ikaw lang mag-isa, dito ka sa harap mag-adjust. Ito ang idikit mo para doon madali tayo mag-adjust sa kabila. Ayan. So halimbawa, susukatin natin to. Dito tayo, unahin natin dito sa kaliwa. So yan, sukat niya ay 3, saktong 3. So dito sa kabila dapat 3 din to.
So yun guys, medyo maluwag, lagpas. So i-adjust natin tong ating tali. So adjust mo lang to konti kasi malayo, konti-konti lang. Yan. Tapos sukat ulit. Yan. Tapos sukatin natin ulit. Dapat kada tulak nyo mag-a-adjust kayo ulit sa kabila kasi yung mga 3 dito ay dating 3, pag in-adjust mo kasi baka magbago rin yung kabila. Laging ganun, dapat sure na parehong pareho. So hey guys, sakto na siya. Bali i-adjust mo dito kasi doon luluwagan mo lang siya doon, pero adjusting mo dito sa dulo lagi. Pero kung may kasama ka pwede rin doon, pero kung ikaw lang mag-isa, ito ang i-adjust mo. So ang susukatan mo ito, yan, ito mauuna, yan. Ito, ayan. 3. Tapos ito, in-adjust na natin to. Ayan. Ayan. 3 na rin siya. So, sabihin, itong tangsi natin, align na to. Pantay na yan tangsi natin. So, ngayon, ang check natin ngayon, itong kabilang gulong. Ayan. Ito ngayon yung i-align natin. Same lang po doon, dapat itong tangsi mo nasa gitna. Yan, ang basehan mo yung hub. Tapos susukatin mo yung tangsi dito. Ito pag sinukat nyo, not necessarily na 3 doon, dapat 3 din dito. Hindi po ganun. Ang importante rito, itong dalawang sukat niya magkapantay. So ngayon susukatin natin to. Ayan, halos pareho lang naman, 3. Ngayon susukatin din natin itong kabila. Ayan guys, ang layo, malayo po siya. Ayan o, hindi naka-align. Sabihin, nakapasok tong isa kasi ito naka 3. Ayan o, itong isa 3, tapos ito naka 2.5. So ang gagawin po natin, i-adjust natin ngayon yung tie rod. Depende po sa sasakyan kasi yung Vios kasi nandito yung tie rod nya. Sa Avanza naman nandito sa harapan. So doon ka mag-adjust sa harapan. Then ito po yung ito po yung tie rod. Ito ang tie rod, ito ang rack end. So ang gagawin natin diyan, ito yung dugtungan nila ito. Ito yung dugtungan na to. Ito po yung lock ng tie rod. So, i-unlock nyo muna to, luluwagan nyo muna to. Yun, luluwagan nyo to para makaikot yung ating rack end. So yan, pag medyo nakita nyo sakto na yung luwag, okay na yan. Tsaka huwag nyo pong i-jadjak yung gulong kasi dapat nakalapat yan. Pag nag-a-align, hindi dapat nakajack yung gulong. Nakalapat dapat yan sa kalsada. Tapos ang tip doon, kung nasa bahay naman kayo, itong harap na gulong, ipatong nyo sa karton para mas mabilis pumihit. Kasi pag pinihit natin tie rod, kapag katulad nito sa graba, medyo matigas. Pero kung nasa karton kasi mabilis umikot yung gulong. So ang gagawin natin, since malaki yung dun sa may sa kabila, sa right side, ang gagawin natin, palalabasin to, luluwagan natin to. So pipihitin mo to para lumuwag. Tapos dandahanin nyo lang, tansya nyo lang. Yan. Ito may ano naman yan, ito may mga guide yan, yung parang sa bolt, meron yan. Yan yung pihitan. Yan. Pihitin nyo lang. Dandahan lang, tapos yan. Pagkatapos nyo pihitin yan, double check natin ulit. Ako lang pa. So, pihitin natin ulit. Yung paglasagin nyo yung tangsi, okay yung tali na tagi nyo, lagi nyo i-double check doon sa likod kasi nandun yung alignment. Pag nasagin nyo lang naman, kanan pala, baliktad pala kasi sa Vios, nasanay ako sa Vios kasi nasa likod nga pala yung sa Vios. Ito kasi nasa harap, kaya pakanan dapat pala ang ikot.
para lumabas yung likod. Kumbaga sa ano, since nandito yung tie rod sa harap, hihilain natin tong gulong sa harap para umadjust yung likod. Ay umadjust yung banda ro sa may kabilang side. So ganun lang po yun. Kung sa sukat, kung alin yung mas mababa, mas maliit ang sukat, doon mo pipihitin kasi ibig sabihin, yun yung kailangan mo hilain. So yun guys, medyo malaki-laki yung abulin natin. So bilisan natin ng konti. Yun, adjust nyo to kasi ayun, lumalapit na maglalaki yan. So luwagan nyo ulit yung adjuster. Ito po yung lock nito. So luwagan nyo ulit kasi lumalapit na siya. Maglalak yan pagka dinikit natin, maglalak yan. Actually the best nito may kasama ka para may taga-sukat. Habang nagpipihit ka sa ilalim may taga-sukat. Pero since ako wala akong kasama, so ako yung nagsusukat, ako rin yung nagpipihit. So check natin ulit. Layo pa. Ako. Actually ito kasi ano to nagpalit ng gulong. Bagong palit ang gulong nito. Tapos hindi na pa-align. So ito yung kaya ina-align ko siya ngayon. Kaya yung isa po yung sa video ko na kung kailan ka dapat nagpapa-align. Importante po yung pag nagpalit kayo ng gulong. Kasi ito actually before in-align na namin to. Pero syempre nagpalit kayo ng gulong. Nag-iba na naman yung alignment niya. Mas maganda po pag gamit nyo rito yung open wrench. Actually, wala kasi ako nung set ng open wrench, kaka-order ko lang. Ay, dumating na ito sa bahay pero gumagawa na kasi ako, hindi ko na kinuha. Pero dumating na ito yung order ko. Mas mabilis kasi siya kaysa ito sa adjustable wrench. Medyo ano kasi siya, kusang lumuluwag. And guys, sumobra naman. Kaya importante may taga-sukat kayo. Sumobra. So balik natin. Ayun, pag sinabi ko sobra naman yung kabila, kung saan yung malit ang sukat, doon nyo ipipihit. So sumobra siya. So balik natin. So pag sumobra na siya, dahan-dahan nyo lang kasi baka pa ulit-ulit yan. Ayun guys, sakto na siya actually. Papakita ko sa inyo yung sukat. Pagka sumakto na siya, higpitan nyo na ulit to. So ang higpit naman dito, pakanan lang palagi. Pakontra. Yan. Actually dapat pag hinigpitan nyo to, kinokontra to. Pero ito kasi masigip naman siya. Hindi na kailangan. Pag bago kasi, ito bagong palit kasi yan. So hindi mo na kailangan kontra. Pero pagka luma na kasi yan, sasabayan sa ikot. Yung rack and block, sasabayan sa ikot pag luma na. Pag tipong pasira na, sasabayan sa ikot. So kailangan kukontrahin nyo. So ito kasi bago, hindi na kailangan ng kontra. Higpitan nyo lang. So yun guys, bali nahigpitan na natin siya. So papakita ko sa inyo ulit yung sukat. So yun guys, bali ito yung sa kabila. 2.8. So yan, tapos ito ayan, 2.8 din. Doon sa kabila actually 3. Yun yung sinabi ko sa inyo na hindi kailangan magpantay yung dalawa. Ang importante, parehas yung size sukat doon at parehas ang sukat dito. So doon parehong 3, ang sabihin pantay na to yung tangse. So ang papantay natin dito, dapat ito pareho din. Ayan, parehas na siyang 2.8 tsaka 2.8 sa kabila. Ayan, 2.8. So ganun lang po. So ito okay na, ganun lang po mag-align. So after nito, gagawin nyo rin po sa kabila. Hindi ko na ipapakita kasi parehas lang po yun kung anong ginawa natin dito. Yun din yun sa kabila, ganun lang gagawin nyo. So yun lang po, maraming salamat and hopefully may natutunan kayo and yun, as usual, subscribe lang, especially sa mga Avanza and Vios owners. Subscribe lang kayo sa channel natin kasi marami po kayong matututunan, hindi lang mag DIY kundi mag diagnose ng mga
sira ng inyong sasakyan. So yun po magiging content ng ating channel. Yun kapag nag-explain tayo is yun talagang maiintindihan ng car owner para kayo mismo kaya nyong gawin ng base lang dun sa pinapanood nyong video. So yun lang po, maraming salamat and be safe ngayong lockdown. Thank you.